So currently, I'm working on another DIY project which is a high chair. Galing siya dun sa bassinet na ginawa ko last year para kay Boss Hugo. So ang gagamit nung furniture na gagawin ko ngayon ay baby ulit. So kailangan ko ng stain na hindi toxic. It's a non-chemical stain ang kailangan ko. Kasi kung mapapansin nyo dun sa design na ginawa ko, yung tabletop niya dark. Ang problema, under pa rin kami ng ECQ. So, wala pa rin ako mabibiling kahoy or kahit anong materyales. So, pinagtatsagaan ko pa rin yung mga materyales na nandito sa loob ng aking shop. At gantong kahoy lang yung available dito. Binili ko to last year pa. Hindi ko lang kung saan ko gagamitin, pero nagamit ko ngayon. So, galing siya sa isang maliit na furniture shop dito. Kaso, sobrang light niya eh. Ito siya oh. So, hindi ko siya gusto para dun sa tabletop. At mayroon akong ina-achieve talagang kulay. Mga ganito, ganyan. Parang yung katulad ng mga gawa ni na Erwin Yabot ng Tabla Primera at saka ng AV Make ni Sir Dito Manansala. May mga ganun certain kulay sila na gustong-gusto ko. Kaso wala na akong ganung kahoy. Ito na yung kahoy na nasa akin. So kailangan gawin ko ng paraan. Dati nagtry akong bumili ng pang-stain nito, ng ganito. Okay siya, nagana siya, pero hindi yun yung kulay na gusto ko eh. Kasi ang gusto kong kulay ay eto. At yes, na-achieve ko siya dahil sa kape. Tuwan-tuwa ako nung na-achieve ko tong kulay na to kasi matagal ko nang na-achieve to kasi nga as baguhan, limited din yung access ko doon sa mga kahoy. Hindi ko rin alam yung ba't ibang species eh. So, kung ano lang kahoy na nasa akin, yun ang gagamitin ko. Pagdating sa formulation, dahil maliit lang naman yung paggagamitan ko, kalahati lang ng tubig nitong normal na disposable coffee cup. Tapos, 3 kape na stick. Tapos, ang ginawa ko lang is dalawang patong lang. I suggest magsimula kayo sa light na mixture lang. Pwede try niyo muna isa. Pag okay na, masaya na, di-stop na kayo doon. Pag hindi pa rin, then mag-add pa kayo ng coffee. Ang maganda kasi sa stain, pwede mo siyang patungan. Tapos brush mo lang siya ng basahan pag nakikita nyo alam mo yun, nag-i-ispat-ispat na. Yun lang. So, na-achieve ko siya from this color to here. So, same na kahoy talaga siya, guys. Same kahoy siya. So, ito. Kape. Tapos, from here, pwede nyo nang patungan doon ng polyurethane. Kung anong trip nyo na, pwede yung sanding sealer first, then polyurethane. Yung normal na varnish na process na. Pero ako, dahil nga sa BB yung gagamit ako ng water-based na polyurethane. Spray ko lang siya, mga 3 coats. Then, this tabletop is done. Abangan nyo yung high chair build ko. Tapos kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, please, subscribe. Help me out. Let's go!